Grabe ka init. Dami diri sa bukid sa Barangay Tula. Bago lang nahuman ang amo ang Bible School training. Init pagyapon kayo. Praise the Lord. Pauli na meron. Salamat sa Ginoo. Bibo kayo among discussion. Kang pangutana. Salamat sa Ginoo. Ang simbahan na diri mag-igsoon kito sa ubos kayo. Panindot kayo ng lugar. Kaya nastumoy sa bukid. Ha? Sino? Gani. Pwede din motor dito no? Tuk-tuk lang kayo. Tingog kayo no? May tingog. Alik Danau sa Lumayagon Falls.